Hello guys, good morning. Welcome to my YouTube channel. This is Autoboy Zone. Mapapanood nyo rin ako guys sa FB page ko, Ubiq Works TV. So bisitahin nyo lang guys yung FB page ko at saka yung YouTube channel ko guys. So ngayon guys, may ginagawa tayong Kia Grand Carnival. So ang ano nito guys, issue ay no DTC, no misfire, pero nagji-jerking yung makina at saka shaking. So titingnan natin guys kung anong makikita natin dito sa diagnosing natin at saka repair. So mostly yung titingnan natin pagka walang mga DTC is yung spark plug. Baka baha na ng ano guys, langis, sira na yung spark plug seal nya doon sa valve cover. So titingnan rin natin yung ignition coil kung basa na siya ng langis kasi nagja-jump spark na yan siya guys, pero walang mababasang DTC kasi sa labas naman yung ano guys, yung issue, hindi doon sa loob mismo ng combustion chamber. So tara guys, samahan nyo ako guys dito sa ating diagnose at saka repair. So diyan guys, tinatanggal natin yung intake manifold chamber nya or plenum chamber. So titingnan din niyo guys diyan kasi kung may crack din yung intake manifold. So sisilipin din niyo kung may crack na siya. Baka may nakaranas na siya guys ng overheating. So isa rin yan na magkukos ng pagji-jerking dahil nakakahigop na ng hangin sa labas, hindi na dumadaan doon sa map sensor nya. So dyan guys, nabuksan na natin yung valve cover. Ngayon ipapakita ko sa inyo guys na positive yung ano natin, partial opinion natin doon sa may langis doon sa loob ng spark plug. So yan yung sinasabi kong spark plug seal guys na kasama doon sa valve cover. Pag yan siya guys ang bumigay na, papasok na ngayon yung langis sa loob, tapos kakalat na doon sa body ng ignition coil, tapos mag i-spark na yan siya guys, parang nagsushort na siya guys, magja-jump spark na yan sa spark plug wall nya. So yan yung sinasabi kong titingnan ninyo kasi ang issue guys is wala siyang DTC, wala rin siyang misfire, pero nagji-jerking shaking yung makina. So yan yung sinasabi ko sa inyo guys, pati sa kabila pumapasok na rin yung langis guys. So actually guys, yung rubber na yan is dapat malambot. So matigas na yan siya guys, parang hindi na siya rubber, parang plastic na lang talaga siya. Akala mo parang valve cover yung gasket. So yan, matigas na yan siya. So lulusot na yung langis patungo doon sa loob ng spark plug. So yun yung guys dahilan or cause nung jerking at saka yung shaking ng makina. Pero wala siyang misfire at saka wala siyang DTC code. So yun yung share ko sa inyo guys na dapat tingnan ninyo yung spark plug. Kahit na kayo lang sa mga customer, pwede ninyong silipin yan kung bakit nagji-jerking pero wala siyang check engine. Nagji-jerking siya pero wala siyang check engine. So yan yung spark plug ignition coil guys. So kakalat na dyan sa body, kita niyo may langis na siya.
So yan yung nagiging dahilan ng jerking tsaka shaking ng makina. So sana guys may natutunan kayo dito guys sa shinare kong short videos para hindi kayo mapapagastos ng malaki guys. Pwede ninyong silipin yan guys kahit na yung car owner. Silipin lang ninyo yung spark plug kung may langis na sa loob. Silipin din ninyo yung ignition coil kung nabalot na ng langis yung rubber niya kasi magja-jump spark na yan siya guys. So once again, sharing is caring. This is Autoboy Zone. At mapapanood nyo rin ako guys sa Ubiq Works TV sa FB page ko. So maraming salamat sa panonood, pakikinig. At naway may nakuha kayong kalamang guys. So paki-like, share, subscribe guys. Sa mga hindi pa naka-like at saka subscribe, paka-share na rin guys sa mga friends ninyo or doon sa FB page ninyo or sa FB ninyo account. So maraming salamat. Good morning.